Okay, so last time, ang pinag-usapan natin ay yung concept ng work, kinetic energy, at saka potential energy. Okay? At nirelate natin itong mga concepts na to sa isa't isa. Tawag dito. So, sinabi natin na ang work ay related sa change in kinetic energy, related din yung work sa change, sa negative change ng potential energy. And from there, na-derive natin yung law of conservation of energy. Okay? Tapos, ginamit natin yung concepts na yun sa iba't ibang examples. Okay. Now, there's also another concept na tawag dito, pwede nyo rin magamit sa pag-solve ng mga physics problems. Particularly, well, typically itong concept na to ay ginagamit pagdating sa mga collisions, okay, pag merong, ano tawag dito? Pag merong dalawang objects na nag-interact sa isa't isa, okay, and so on and so forth. Okay? So yung concept na to ay tinatawag nating, yung concept na to ay tinatawag nating momentum. Basically, ang momentum ay defined as momentum is defined as the product of mass and velocity. Okay, and in equation form, yung mass, yun doon na lang sa harap. Thank you. Yung mass, okay, is m. Okay, yung ginagamit nating variable ay para sa mass ay m. Yung ginagamit nating variable para sa velocity ay v, and para sa momentum ang gagamitin nating variable ay okay, small letter v. Okay, unit ng mass ay kilogram. Okay, at ang unit ng velocity ay okay. And so ang unit ng momentum is kilogram meter per second. Okay. So pero makikita nyo rin na equivalent lang din yung unit na yan sa Newton second. Okay. Pero oftentimes ang ginagamit na unit para sa momentum ay kilogram meter per second. Okay. Yung velocity ay vector quantity, which means ang momentum ay vector quantity din. Okay? And in contrast sa sa kinetic energy, na-discuss natin last time, yung work na discuss natin last time. Okay, dito kasi yung work, kinetic energy, potential energy, lahat na may mga scalar quantities, di ba? So straightforward yung pag-solve ng problem. Pero dito, dahil mga vector quantities ang momentum at saka velocity, gagawin natin yung techniques na ginawa natin before na i-break natin into components yung momentum. So, in component form, along the x-axis, okay, ang momentum is just equal to m times yung velocity along the x-axis. Yung momentum along the y-axis is mass times yung velocity along the y-axis, and yung momentum along the z-axis is just the mass times yung velocity along the z-axis. Okay? And ganyan natin iti-treat yung mga tawag dito, momenta ng mga particles na i-solve natin. Always i-break muna natin sila into their components. Okay, bago natin i-solve bago tayo mag-start na mag-solve ng mga problems. Okay? Tawag dito. Now, how are these? How is momentum related sa mga previous na quantities na natutunan natin? Like, syempre, yung isang quantity na gusto nating i-relate ito ay force. Okay, kasi, di ba? Newton's laws is essentially yung starting point ng lahat ng tawag dito ng equations.
Okay, o lahat ng concepts pagdating sa classical physics. So, how do we relate momentum sa sa force? From second law ni Newton, alam natin ang net force ay equal sa mass times acceleration. Okay? Pero hindi complete actually itong idea na ito. Bakit siya hindi complete? Kasi dito ina-assume natin na yung mass is constant. Which in most cases, dito sa surface ng Earth, ganun naman talaga ang nangyayari. Right? I mean, sige, jogging kayo, nababawasan kayo ng tawag dito ng fluids through sweating, pero yung amount of fluid na nababawas sa inyo ay hindi naman ganun kadami, negligible siya, di ba? Right? Right? Okay. Tawag dito, in contrast sa halimbawa sa kotse, for example. Pag umaandar ang kotse, paano siya umaandar? Kailangan niya ng fuel, di ba? Eh may weight ang fuel. So pag nako-consume yung fuel, actually nababawasan yung mass ng kotse. Pero yung fuel kumpara sa weight ng kotse is also negligible. Pero nakikita nyo na nagbabago pa rin yung mass. Diba? Yung rocket, yung fuel na ginagamit for that ay hindi na negligible. In fact, pagdating nga niya sa certain level ng atmosphere, nagre-release na siya ng di ba? Yung mga fuel niya. Pinaglalagyan ng fuel niya. Mau-consume nga yun eh. And malaking part ng rocket para paakyat siya towards space ay yung fuel. So in that particular case, tawag dito, kailangan nang i-consider yung change in mass. Okay? Yes. Pass your papers. Bueno. Dapat mag-iisip na ako ng ibang joke. Okay, so i-generalize natin ngayon itong Newton's second law ni Newton to include yung change in mass. Okay, so anong gagawin natin? So ganito yung gagawin natin. Alam natin na yung acceleration is just a derivative of velocity with respect to time. Okay. Pag sinabi niyo yun sa tawag dito, pag nag-usap kayo ng mga kasama niyo sa jeep, okay, medyo cool na yun, di ba? Mga taga-UP yan. Pero may mas maganda pang phrase para dyan. Time rate of change ng velocity. Rate of change ng velocity. Okay? Hindi na nga nila maintindihan yung derivative, mas lalong hindi nila maintindihan yung rate of change of velocity. Naintindihan niyo ba pag sinabing rate of change ng velocity? Yung totoo Ngayon, yung mass, pwede naman natin isingit yan dun sa loob, di ba? Ng derivative, right? Pwede natin gawin to, di ba? Right. Tama? And kaya lang naman siya lumalabas kasi constant yung mass. Pero ngayon, kinoconsider natin yung cases na kung saan yung mass ay pwedeng magbago. Okay, so now, we have this expression. Ano ba tong mass times velocity? Momentum. So now we can write Newton's second law of motion as the derivative of momentum with respect to time or the rate of change ng momentum. Your time rate of change ng momentum. In fact, yan yung unang ganyan sinulat ni Newton yung second law of motion. Hindi sa ganitong paraan. Okay? Okay? Tama ba yung mga sagot nyo sa quiz? Quiz natin yan, tama? Yes. Okay. So sinong nagkamali? Okay. Well, 0 kayo out of 10. Hindi, walang quiz. Joke lang. Okay.
Yung ibang mga teacher nagsasara ng pinto. Naranasan niyo na ba yun pag late? Late kayo, sasarang kayo ng pinto. Ginagawa ba yung dito na ibang teacher sa UP? Hindi pa naman. Pero may mga teacher na nambubuli ng mga estudyante pag late. Sino kaya yung mga yun? Saan kayang ano yun, college? Okay. Now, syempre kailangan nating intindihin kung ano ba tong momentum na to, saan ba natin to pwedeng gamitin, 'di ba? Paano to magiging useful? Okay? So, and the way to see its usefulness is through is by introducing a concept called impulse. Okay, ngayon yung impulse na yan, ang symbol na gagamit natin for impulse ay capital letter J. Okay, capital letter J. Ano yung impulse? Ang definition natin ng impulse is yung sum o yung net force multiplied by yung change in time. Okay, sabihin ko mamaya kung ano yung change of time na yan, pero dito ang net force is tawag dito yung definition natin kanina from Newton's second law, dp dt, and then itong delta t is, of course, ano lang naman yan, di ba? Dt rin naman yan. So ang mangyayari dito is just dp, di ba? So yung momentum is just the rate or the change in momentum or the final momentum minus the initial momentum. Okay, so ito yung ating impulse. And since yung momentum is just, ang unit ng momentum is kilogram meter per second, ang unit din ng impulse ay kilogram meter per second. Okay, now anong significance ng ano na yan, ng momentum ng impulse na yan? So, if you graph yung force as a function of time, okay, oftentimes ganito yung nagiging itsura niyan. Okay, so parang bell shape na curve, di ba? Tapos meron kang starting time kung saan na-apply yung force, and then yung end time kung saan na-apply yung force. Okay, anong klaseng mga systems yung nag-exhibit ng ganyang klaseng behavior na yung force ay biglang magpipik tapos babagsak? Sa projectile, hindi naman. Hindi. Kasi sa projectile, isa lang yung force. Pero ito yung force nga is constant. Diba? Sa baril? Bakit sa baril? Oo. So dapat, ano ba yung naiisip nyo na nagbabago yung force over time? Suntok saan? Suntok sa punching bag. Okay. So yan, pwede yun. Kasi once na yung kamao nyo, kamao ba? Kamao. Okay. Yung kamao nyo ay tumama sa surface ng punching bag, dun magsa-start yung time. And habang in contact siya with the punching bag, di ba, pa-increase, pataas na pataas yung force, syempre babawi niyo yung kamay niyo, di ba? Pag binabawi niyo, nababawasan din yung force of contact dun sa punching bag. And pag humiwalay na yung kamay niyo sa surface to punching bag, yun na yung end ng time. So na-imagine yung nangyayari? Di ba? Habang sinusuntok yung punching bag, magaganon yung force. So yung mga examples na pwede natin paggamitan ng ganitong klaseng na may ganitong behavior ay mga parang examples na may collision, di ba? Or ano bang tawag doon? Ano bang pwede nating general term doon? Violent ano ba? Interaction, pwede ba natin sabihin yun? Okay, or hindi naman necessarily violent. Halimbawa, sa kotse, bakit ba may airbag? Lessen yung impact ng crash. Ano bang ibig sabihin ng impact pagdating dito sa pinag-usapan natin? Ano yung impact essentially? Oo nga, pero ano yung dito sa pinag-usapan natin, how do we ano yung impact na yun? Diba?
Energy ba? Force. Force, di ba? Kasi nag-apply ng force yung dashboard sa inyo pag ano kayo, di ba? Pag walang airbag, di ba? Dire-diretso kayo dun sa dashboard. Yung dashboard nag-apply ng force. And yung time of contact ng ulo ninyo dun sa dashboard is very, very short. Right? Right? Okay. So dahil masyadong maliit, okay, dito tayo. Masyadong maliit yung time of contact, delta P, delta T. Okay, masyadong maliit yung time of contact. Ay. Yung time of contact delta T is small, ibig sabihin yung delta yung net force na ina-apply ng dashboard sa inyo ay malaki. So ang gusto nyo, pahabain yung time of contact. Kaya merong airbag. Kasi tatama kayo sa airbag at ang ginagawa ng airbag is pinapahaba niya yung time, delta T. Pag mahaba yung delta T, bababa yung impact force. And yun yung nakikita natin dito sa graph na ito. So yung kulay blue na graph, yan yung kapag wala kayong, you can interpret it in such a way na wala kayong, yan yung parang walang airbag. Diba? Tatama lang sa dashboard. Ganun lang yung force na mararamdaman ninyo. Very short pero malaki. Okay. Ngayon, pag may airbag, yung makikita nyo ay yung, anong kulay ba yan? Orange ba yun o yellow? Orange o yellow orange? Oreo, orange yellow, diba? Oreo. Okay. So, mahaba yung time of contact, diba? Pero nababawasan yung force. In both cases, pareho yung impulse. Kasi yung change, yung velocity ninyo, di ba? Pag tawag dito, from rest and then pag pumreno, biglang magkakaroon ng velocity. In both cases, pareho lang yung change in velocity niya. So pareho yung impulse. Pero yung time of contact ay magkaiba. Okay? So makikita natin na yung impulse oftentimes ay pwede natin gamitin sa mga problems na nag-i-involve ng ganitong klaseng interactions. So may collisions, di ba? Tawag dito, objects that are in contact with each other over a period of time. Ano bang sports ninyo? I mean, hindi yung sports na pilit kayo. Katulad ng PE, pinipilit lang naman kayo dyan. Diba? So, swimming. Paano natin ma-apply yung ano dyan? Yung momentum. Mahirap yata pag swimming. Sige. Yung ano, ako yung teacher mo, so sabihin mo sa akin. Tama. Dami mong sports ha. May skateboard ka na, meron ka pang swimming ka pa. Tama. So magki-kick off kayo dun sa wall ng pool. Sisigaw na naman ako. Okay, so anong tawag dito? Yes, yeah, pwede yun. So yung time of contact ng paa ninyo dun sa wall, okay, will depend how much will dictate yung force na ina-apply nyo dun sa wall and therefore yung speed nyo, di ba? Ng pag-swim dun sa pool. Ano pa? Ano pang sports ninyo? Ha? Table tennis. Pwede ng table tennis na example. Saan nyo pwedeng i-apply itong ganitong concept? Pagtama ng racket sa bola. So actually, di ba goma yung surface ng racket. So syempre ang tawag dito, mako-compress siya ng konti yung goma na nasa racket pagtama niya dun sa bola. So mga racket sports like yung tennis for example. Di ba? Yung tennis ball pag tumama sa racket na napipisa siya, di ba? Kahit konti, tulad nito, yan. So squeeze yung tennis ball as it impacts the tennis racket. So yung mga ganyang problems yung pwede natin i-consider dito sa concept ng momentum. Okay, now to better understand yung momentum and impulse, maganda sigurong i-relate natin or i-compare natin to with
tawag dito, with work and kinetic energy. Okay, let's say na meron kayong dalawang objects or dalawang bola. Yung isang bola ninyo ay 0.5 kilograms traveling at 4 meters per second. At yung pangalawang bola ninyo ay 0.1 kilograms traveling at 20 meters per second. Okay, so dalawang bola, magkaibang mass, magkaibang speed. Alin dyan ang mas gusto nyong, ang mas madaling saluhin? Mas gusto nyong saluhin siguro. Mas madali. 0.5, pero mas mabigat siya. Okay lang. Ganyan kayo sasagot sa exam. Salayin ko siya, okay lang naman. Okay, ano? Yung una, bakit? Anong basis? Ha? Slower kasi. Pero anong concept yung nagsasabi sa inyo? Uy, mas mabagal. So ibig sabihin, force? Momentum? Impact? Okay, sige, tignan natin. Doon sa ibang klase, ayaw nilang saluhin yung bola. Pero nung sinabi nila na pwedeng coins na lang, sir, sabi nila, o sige, mayroon kayong 500 grams na punong-puno ng coins at saka 100 grams na punong-puno ng coins. Anong mas gusto niyo saluhin? Siyempre yung 500 grams ng coin, di ba? Kasi mas marami. Di ba? Okay, so tignan natin kung ganun yung mangyayari nga. Kung feasible or tama yung decision nyo na saluhin yung mas mabigat na object. Okay. The way to do that is we compare yung impacts, okay, and yung work na kailangan para saluhin yung object o yung bola. Okay, so let's do that first. Siyempre, itong mga bola na to, they start from rest. They both start from rest. Okay? So yung change in momentum or yung impulse para sa ball 1 is what? Okay, so basically, it's just yung mass, 0.5. 0.5 kilograms times 4 meters per second. Ilan yan? 2 kilogram meter per second. Okay. And yung work done, sige, impulse muna tayo. So yung impulse naman para dun sa pangalawang bola ay 0.1 kilograms tapos 20 meters per second. So yung impulse dyan ay 2 kilogram meter per second. O pareho lang naman ang impulse. So, ibig sabihin, kahit alin dyan, pareho yung change in momentum. So ibig sabihin, kahit alin dyan ay pwede yung saluhin. Tama ba? Tama ba ang analysis? O okay nang oo dyan, i-analyze nyo rin. Yung pero hindi nagmamatter ang reaction time. Ang nagmamatter is yung time nung pagsalo ninyo. Pag tama ng bola, di ba, parang hindi buwelo ang tawag doon, yung opposite ng buwelo eh. Pag tama, di ba, i-ano nyo? Anong tawag ba doon? Opposite ng buwelo. Olub. Kaya mo yan, kaya mo yan. Olub. Okay na. Okay. Tignan naman natin yung work done para saluhin yung unang bola, yung mas mabigat na bola. Okay, so if it starts from rest, ano yung total work done? 1/2 mv squared, di ba? Okay, 1/2 mv squared. Ano yung 4 meters per second squared? 4 meters per second pala. Quantity squared. Anong 4 squared? 16 times 0.5. 8 divided by 2. 4 joules. Okay? Ngayon, yung mas magaan na bola, anong work done para saluhin siya? 20 squared.
times 0.1 divide by 2. 20 joules. Okay? 20 joules. O nakita natin, pag mas magaan, dun sa yung mas magaan na bola, mas kailangan nyo ng mas maraming, ang daming mas na. Yung magaan na bola, mas maraming energy yung kailangan ninyo para lang saluhin siya. Okay? Yung magaan, 4 joules lang. Yung mabigat, yung mabigat, 4 joules lang, kahit na mabigat siya, pero yung magaan, 20 joules. And yung reason is yung velocity, yung speed. Kasi ni-square nyo yung velocity, right? Okay, anong implication yan? Pag impulse ang pinag-uusapan, okay, ang tinitignan natin dito is yung time of contact dun sa kamay ninyo. So pag sinalo niyo siya, yung time of contact, dahil pareho sila ng impulse, pareho lang yung time of contact. Okay? Pag work ang pinag-uusapan, paano ba related ang work sa force? F times displacement, di ba? So ibig sabihin, pag work, titignan natin kung gaano kalaki yung displacement, okay, na kailangan para lang saluhin yung bola. So kung sasaluhin niyo yung mas mabigat na bola ng anong tawag dito ng 200 or 20 centimeters lang, ayan, 20 centimeters. 5 times larger yung energy para lang saluhin niyo yung mas magaan na bola. Ibig sabihin, 5 times niyo ring ibabawi yung kamay niyo. Yung distance kasi, di ba, 5 times larger. So, pag mabigat, ganyan lang yung pagsalo niyo, pero pag magaan, ganun yung pagsalo niyo. So, kasi mas malaki yung energy, di ba? At mas malaki yung distance, di ba, na ita-travel niya. So, yun yung difference. Okay, doon natin pwede i-compare yung work and kinetic energy at saka yung impulse at saka yung tawag dito, momentum. Okay, so sometimes it's not about yung momentum, but it's about yung energy na kailangan nyo para gawin yung isang work or isang activity. Yes. So yung kasi change in momentum lang siya. Yan. Diba? P2 minus P1. So, yes. Baka na ano nyo lang. Sinabi ko na nag-start siya from this. So baka okay na? And ganun din sa work. So initially, 0 din yung at rest din yung object. Okay? So yun. Okay, so yun yung, well, dito makikita nyo rin yung difference ng impulse at saka ng work. Okay? Pero nakita natin, I mean, similar to dito ko na lang siguro ilalagay. So yung work actually is, anong tawag dito? Sum ng forces, net force times displacement. And kung titignan nyo, in form, pareho lang yung tawag dito, impulse at saka yung work, in form. Okay, pero ang difference is, sa work, ang tinitignan natin ay displacement, sa impulse at tinitignan natin ay delta, yung time. Okay. And dahil, anong tawag dito? Dahil alam natin na yung work, pag hindi uniform yung force, integrate natin yan with respect to time, ganun din ang impulse. In general, integral siya ng force times pag hindi constant yung force. And nakikita naman natin na hindi constant yung force. Ayan, no? Okay. So, may integration. May integration na mangyayari later. Okay? Okay? Okay. So, sige. Para mas ma-appreciate niyo, consider tayo na example. So, ito yung example na nasa book. Example 8.2. A ball hits a wall. You throw a ball with mass of 0.40 kilograms against a brick wall. Imagine nyo naman, di ba? May bola kayo tinapon. Okay, well, kakakuha nyo lang ng
results ng first LE, banas na banas kayo, nakayuko kayo, naglungkot-lungkot nyo, naglalakad kayo sa hallway, tapos nagkataon na may bola. Okay, kinuha nyo yung bola, binato nyo sa dingding. Okay? Tapos, yung bola na yan nag-move horizontally to the left at 30 meters per second. Isipin nyo, bagsak na nga kayo first LE pero alam nyo yung speed ng bola. Okay? It rebounds horizontally to the right at 20 meters per second. Alam niyo naman yan from experience, di ba? Pag nagbato kayo ng bola sa isang dingding, babalik yan. Tama? So, ang unang tanong is find the impulse. Okay? Ang pangalawang tanong is if the ball is in contact with the wall for 0.010 seconds, ano yung average horizontal force that the wall exerts on the ball during the impact? Okay. Letter C, tatamaan ba kayo ng bola or hindi? Wala. Mahirap na joke yung kailangan yung pag-isipan nyo. Wag na yun. Ha? Kaya nga. Okay? So, of course, magandang para ma-imagine nyo kung anong mangyayari. Actually, para hindi nyo nga imaginein kung anong nangyayari, magandang i-drawing yung nangyayari. So, ganito yung, kung ganito yung pagka-drawing ninyo, okay, then maganda kasi nakikita nyo, na-visualize niyo na kung anong nangyayari. So, yung bola, hinagis nyo towards the wall, okay, and of course, nag-define kayo ng positive x-axis dito. Okay, sinabi nyo na positive x-axis ay pointing towards the right. Yan yung positive x-axis. So yung bola is traveling towards the left. Ibig sabihin, ang velocity niya ay negative. Okay? Ang magnitude ng velocity niya is 30 meters per second. Yun yung given. Pag tama niya dun sa dingding, nagbago yung direction ng velocity sa positive na. So yung magnitude is 20 meters per second. Okay. Tuwan-tuwa sila dun sa discussions natin. So, anong tanong? Find the impulse. So, ano bang definition natin ng impulse? J is equal to delta P. Okay. Nakalimutan ko yata banggitin. Ito ay vector quantity. At dahil vector quantity siya, pwede natin siyang i-break into components. Diba? So, along the x-axis, yung impulse ay just equal to sa change in momentum along the x-axis. Along the y-axis, yung impulse ay pareho lang sa change in momentum along the y-axis. And ganun din sa z-axis kung merong third dimension yung motion. Okay? So in this case, iisa lang yung dimension along the x-axis lang. So yung momentum, okay, yung impulse ay equal sa, impulse along the x-axis ay equal sa change in momentum along the x-axis. Okay. So, ngayon, kailangan nyo ring mas maging careful dito. Kasi kung titignan nyo, yung subscripts na ginagamit, dadami yan. Meron kang V tapos subscript na 1 and the subscript na X. So, sinasabi ng 1 ay initial, before siya tumama sa dingding. Ang sinasabi ng 2 ay final after niyang mag-bounce dun sa dingding. Ang sinasabi ng X ay X component yung velocity na yan. Okay? Okay, so madami yung, makikita nyo mamaya, madami yung subscripts. Okay, so ano ang delta Px? So yung mass ng object minus times yung final, di ba? Final na velocity. Anong final na velocity? V2 along the x-axis, so V2x. Okay, minus yung initial na momentum, which is m times initial na velocity, so V1 along the x-axis, so V1x. Okay, anong value ng m? Pwede ko na siyang i-labas, factor out. So anong V2x?
minus negative 30 meters per second. And yung Jx dito ngayon is just equal to 20 Newton or 20 kilogram meter per second. So 20 kilograms meter per second. So yan na yung change o yan na yung impulse of the net external force. Okay, so letter B, if the ball is in contact with the wall for 0.1 second. Okay. Ano yung 0.1 seconds? So, syempre yan ang time of contact, di ba? 0.010 seconds. So, paano related yung impulse sa force at saka sa time? So, yung impulse ay equal sa net force along the x-axis times delta P. So, ano ngayon yung average horizontal force? Sum ng forces along the x-axis equal sa impulse divided by delta P. Ang impulse nakuha na natin na 20 kilogram meter per second divided by 0.010 seconds. Okay. And so ang net force ngayon dito along the x-axis ay 2,000 newtons. Ang net force ay 2,000 newtons. Okay. Para lang magkaroon tayo ng idea kung gaano kalaki yung force na yan. Pag 50 kg yung mass ng isang tao, ano yung weight niya? 490 newtons. Around 500 newtons, di ba? Ito, 2,000 newtons. So yung force na to is 4 times larger kaysa weight ng isang 50 kg na tao. So ganyan kalakas yung force niya. Yung pagbato nyo lang ng bola sa dingding is 4 times the weight of an ordinary person. Ang lakas-lakas ng kaya nga naman pagbato ninyo, pag hindi kayo umiwas, tatama yan sa mukha nyo. Yung force na yan. Okay? Okay. Now, yung force na to is positive. Ibig sabihin, saan siya nakaturo? Anong direction ng force na to? Towards the right. And ano itong force na to? Ito ba yung force na ini-exert ng dingding sa bola or force na ini-exert ng bola sa dingding? Force na ini-exert ng dingding sa bola. Force exerted by the wall on the ball. Okay. So, pwede na kayo mag-exam. Okay, any questions? Dali lang, di ba? Okay. Natanong ko kayo kanina kung anong mga sports ninyo. Ang iba niyo sports. Marunong ba kayo mag-soccer? Volleyball? Volleyball. Daming daming tawag dito, daming pag-a-apply ng dito, pag ganyan. Di ba? Yan yung mga delikado maging delikado yung mga players delikado yung maging girlfriend. Di ba? Kamali lang yung mga boys. Spike ng mukha ng gano'n. So, marunong ba kayong mag-soccer? Yes? Marunong kayo? May futsal yata dito sa amin. Futsal ba kayo? Alam niyo yung futsal? Ha? Indoor. Indoor soccer.
Okay, so a soccer ball has a mass of 0.40 kilograms. Sandali. Alam na natin ngayon kung anong klaseng bola yung binato kanina sa dingding. Soccer. Kasi ang mass nito ay 0.4 kilograms. Oh. Di ba? Oh. Ito ang mass ng soccer ball ay 0.4 kilograms. Diba? Initially, it is moving to the left at 20 meters per second. Okay, so yun yung nakikita nyo sa figure. But then it is kicked. After the kick, it is moving at 45 degrees upward and to the right with speed 30 meters per second. Okay, so, yan yung nangyayari. So, makikita nyo yan dyan sa... Siyempre, gumamit tayo ng... So, initially, ganyan ang motion ng di ba? To the left. Pagkasipa, doon napunta yung bola. Okay. At yung angle ng bola na yun with respect dun sa ground is 45 degrees. Okay? Okay. So ang tanong dito is the same actually. Find the impulse, okay, and the average net external force. Okay. So anong definition natin ng impulse? Ay, teka lang. Bago natin, anong tawag dito? Bago natin consider yung definition, ilang components yung i-consider natin dito? Pero kasi meron na kayong y-axis. Okay, so yung impulse along the x-axis is just the change in momentum along the x-axis. So ano ang tawag dito? Change in momentum along the x-axis. So yung mass ng bola times velocity. Final muna, di ba? So 2 and then along the x-axis. Minus m velocity initial along the x-axis. Okay, so ano to? Ang mass nito is 0.4 kilograms. Ang velocity niya initially ay 20. Final pa na to. So, ibig sabihin, ano to? Alam na ba natin yung final velocity? Hindi pa. Hindi, along the x-axis eh. Oo, di ba? Component, ayan na. Yan yung sinasabi ko. So, 30 meters per second. Yun. 30 meters per second times cosine ng 45. Ano na natin, factor out na natin yung 0.4 na yun. So minus, ano yung initial? 20 lang ba? Kailangan ba ng, may angle ba yung initial? Initial. So, angle niya. So wala, di ba? Wala siyang angle. Kasi along the horizontal na siya. Along the x-axis na siya. Okay? Pero anong direction? To the left. Alam niyo, last time pa kayo may problema sa left and right ninyo. Okay. So, to the left. So, ano ang sign? Okay. So, negative 20 meters per second. Okay. So, ano ngayon yung impulse along the x-axis? 16.5 kilogram meters per second. Okay. Next, yung impulse naman along the y-axis ay change in momentum along the y-axis. So, mass times yung velocity, final velocity along the y-axis minus mass times
final velocity, initial velocity along the y-axis. So equal to sa 0.4 kilograms. Okay, factor out ko na yan. Ano yung V2y? Times sine 45. So 30 meters per second times sine 45 degrees. Minus, ano ang initial velocity along the y-axis? 0. Wala, di ba? Kasi lahat ng velocity niya ay horizontal. So, 0. Ang sagot dito ngayon ay 8.5 kilogram meter per second. Okay, anong tinatanong? Tinatanong is impulse of the net external force. So yung net impulse yung hinahanap natin dito. So, dadagdag tayo ng slide. So ano ba ang net impulse? So net impulse is just yung impulse along the x-axis squared plus impulse along the y-axis squared. So ito ay 16.5 kilogram meters per second squared plus 8.5 kilogram meter per second squared square root. So ito ay equal sa 21 kilogram meter per second. So yan yung net na impulse. From here, ito yung magnitude. Ano yung direction? Remember, vector quantities itong mga to. So ano yung direction ng impulse? So theta is equal to arctangent ng jy over jx. So this is inverse tangent ng 8.5 kilogram meters per second divided by 16.5 kilogram meters per second. At ang sagot dito ay 27.7 meters. Okay? Okay, so yan yung direction ng impulse. Now, ang next na hinahanap is yung net external force, average net external force. So how is this impulse related to the net force? Impulse is equal to the net force times delta T. Alam naman natin yung delta T, di ba? Sinabi, di ba? So sinabi na ang delta T ay 0.01 seconds. Ay, dito pala. 0.01 seconds. So, ito ngayon ay equal sa 21 kilogram meter per second divided by 0.010 seconds. So, ito ay around 2,100 newtons. So, again, medyo medyo mataas-taas siya. Kanina 2,000 newtons lang yung kino-consider natin. Ngayon 2,000. 2,100. Anong direction ng force? Anong direction ng force? Pareho ba sa direction ng impulse? Yes or no? Yes, kasi, di ba, by definition, ang impulse, okay, ay equal lang sa net force times delta T. Yung delta T, scalar quantity yun eh. Ang net force ay vector, so ibig sabihin, kung anong direction ng net force, yun din yung direction ng impulse. Okay? So, ganyan yung paradox. 2,100. And yung direction ay 27 seconds. Now, pag nagre-review kayo later, makikita nyo na medyo iba yung sagot na ito dun sa nasa book. Yung nasa book is 1,900 newtons. Nasa rounding off lang yan. Okay.
Actually, double check nyo kung tama ito. Kasi hindi yan yung nakalagay sa book. Okay. So, double check nyo kung tama yan. Baka ito yung mali. Baka yun yung mali. So anyway, most probably rounding off error lang yun. Kaya may difference. Okay. Any questions? Di ba madali lang? Ano? Second exam, slay na. O slay kayo ng second exam. Okay, sige. Break muna tayo 10 minutes. Naka-screen share. Storbo yung mukha na yan. Yung mukha na yan. Okay. Ito muna i-consider natin. Let's go to space. Hey. Okay. Bakit sa space? Nakasakay na ako ng rocket? Hindi pa, bakit? Kayo ba? Pero rami akong rocket. Bakit sa space? Sa tingin nyo? Kasi, okay, so frictionless, ano pa? Walang gravity. Diba? Hindi, walang, paano ka magkakaroon ng friction dyan? So, yun, sa mga tumawa din ako. So, walang, so basically, walang net force. Okay, walang net force. Walang net force saan? Hindi, walang net force na ina-apply saan? Sa objects. Anong objects ang pinag-uusapan natin dito? Yung dalawang astronauts. Okay. So now we're considering yung dalawang astronauts as one system. Kasi before, when we talk about objects, isang object lang at a time, right? Pero dito, we're talking about both astronauts as one system. Okay? Ngayon, yung system na yan, dyan sa system na yan, walang net force kasi nga walang gravity, walang friction, walang air resistance. Diba? So, tawag dito, anong ngayon kung walang external force na nag-active sa system? So, ang titignan natin dito ngayon ay yung force na ina-exert nila sa isa't isa. Hindi ganyan ang itsura nila for nothing. Kasi ang idea dyan is, initially, in contact sila sa isa't isa, and then magtutulakan sila. Pag nagtulakan sila, anong mangyayari sa kanila? Maghiwalay. Diba? So, dahil nag-exert ng force si B kay A, meron ding equal and opposite force na ina-exert si A kay B. Okay, according to third law ni Newton. Pero pag in-add niyo yung dalawang forces na yun, anong tawag dito? Anong mangyayari? Equal yun saan? Zero. Dahil sa third law nga ni Newton. Okay? So, F exerted by B on A, plus F exerted by A on B is equal to 0. 0 kasi walang external forces. Okay, nag-a-act doon sa system. Okay? Okay, now, gamitin natin yung definition na natutunan natin about yung net force. So, sinabi natin na ang net force ay equal lang sa rate of change ng
momentum. Pero momentum to ng alin? Ng A or ng B? Hindi, first term lang tayo. Dito lang tayo sa first term. Hindi, momentum to ng alin, hindi B on A. Kasi yung force, in-exert yan by something on something. Pero ito, momentum lang to. Momentum to ng alin? Ng B or ng A? Okay, kasi sa A, in-exert yung force. Diba? Okay, plus, ito. D dt is equal to momentum ng B. At equal yan sa 0. Pwede kong gawin to, no? Allowed yan mathematically, di ba? Okay. Eh ngayon, i-define ko yung sum ng momentum ng A at saka ng momentum ng B as a total momentum. Okay, so ibig sabihin, ito yung total momentum equal sa PA plus PB. So D, P, B, T ay equal sa 0. So yung total momentum, time rate of change ng total momentum is 0. At pag in-integrate natin yan, anong masasabi natin about the momentum? Ha? Flat line or value niya ay hindi 0. Hindi necessarily 0, kundi constant. Kasi ang derivative ng constant ay 0. Okay. So, ang total momentum is constant if the net external force is 0. Okay? Total momentum is constant if the net external force is 0. Tawag natin dun ay conservation of linear momentum. Okay? Linear momentum. Conservation of linear momentum. So, from the last two meetings, natutunan natin na pwedeng i-conserve ang total mechanical energy. And today, we learned na pwede natin i-conserve ang total momentum. Okay? So, nakuha natin yon from the basic idea na tawag dito, pag walang external force dun sa system, okay, and yung system ay lahat ng forces na nag-act on each other, yun nga, lilitaw na yung momentum ay constant. Ngayon, dito sa figure na ito, nasa Earth na. Ang net force pa ba dyan ay 0? 0 na o hindi? Bakit? Ha? May gravity na kasi. Pero, yun lang ba ang force na nag-act along the vertical? Hindi, along the vertical muna. Along the vertical muna. May normal force pa. Ano mo sabi niyo about the normal force? Ano ang net force vertically? 0. Okay, so net force vertically ay 0. Horizontally, anong net force? Pero bakit sila nag-ice skate? Ano bang ibig sabihin pag nag-ice skate? Frictionless, di ba? Tinanggal yung friction kaya nag-ice skate. Right? So ibig sabihin horizontally along the x-axis, 0 din yung net force. So yung net force ng system dito ay 0. So pwede natin i-apply yung concept na conservation of linear momentum. Okay? Okay. Di ba madali lang? Nagko-comment talaga. Okay. And being that momentum is a vector quantity, syempre yung components niyan, kung ang vector ng momentum is constant, okay, ibig sabihin yung components din niya ay constant. Okay? So along the z-axis ay constant. Remember, this is total momentum. Lahat yan ay total momentum. So components yan ng total momentum. Okay, so total momentum along the x-axis is a constant. Total momentum along the y-axis is a constant. And yung total momentum along the z-axis is a constant. Okay, yun yung sinasabi ng
conservation of linear momentum. Ngayon, sinasabi natin na linear momentum kasi later, meron din tayong momentum na associated sa rotational motion. Okay, tawag naman natin doon ay angular momentum. At makikita rin natin na yung angular momentum is also conserved. Okay, pero dito, linear muna yung pinag-uusapan natin. Okay, questions? Siguro mas magiging malinaw yan pag in-apply natin yung concept na yan sa isang exercise. Okay, so dito, meron isang rifle. Na-try nyo na bang gumamit ng baril? Try nyo na gumamit ng baril? Okay, so yung air gun? Tama ba? Okay. Sinong yung iba, nakatry na ba? Pag binaril niyo yung air gun, meron ba kayong nararamdaman? Pag yung recoil, di ba? So, ang tawag dito? Saan galing yung recoil na yun? Ha? Okay. Okay, pag tama nung anong tawag dito? Anong tawag doon? Yung ganun? Hindi. Ito yung trigger and then may gumaganon dun sa di ba? Sa bala. Hammer. Hammer ba? Anyway, tawagin na lang natin siyang ganun. Yung ganun. Okay. Pag tumama siya sa bala, puputok yung gunpowder and yung gunpowder yung magpo-cause ng propulsion dun sa bullet. Right? Pero, okay, merong recoil. Saan galing yung recoil na yun? Yun yung tanong. Dito sa dito sa example na ito, okay, meron daw marksman na may hawak na rifle na mass ay 3 kg. 3 kg. So yung rifle has a mass of 3 kilograms. Okay, so it can recoil freely. So sinabi loosely, so it can recoil freely. He fires a bullet of mass 5 grams horizontally, okay, with a velocity relative to the ground of VBX equals 300 meters per second. Okay. What is the recoil velocity VRX of the rifle? And what are the final momentum and kinetic energy of the bullet in the rifle? Okay, so incidentally, naisip ko lang, kanina di ba pinag-usapan natin merong mabigat na bola at saka magaan na bola. Tapos tinanong ko sa inyo kung ano yung mas magandang saluhin, di ba? And tumalabas na mas madaling saluhin yung mas mabigat dahil lang mas mababa yung energy na para kailangan para masaluhin siya, right? Okay, paano kung ang iba to sa inyo ay bola tapos bala na galing sa baril? Yung bala, tignan nyo, 5 grams lang yung bala, oh. 5 grams lang yan. Ba't hindi nyo pa sasaluhin yan? Saluhin nyo ng ipin nyo. Diba? Bakit ayaw nyo saluhin ng bala? Masakit. Malalaman natin pagkatapos natin i-solve yung problem. Okay? Okay, so ayan yung yan yung siyempre, 'di ba, sabi nga sa inyo, mas maganda kung i-drawing niyo yung nangyayari. So before yung bullet nasa loob pa ng rifle. Okay? At ano yung kanilang velocities? Anong velocity ng bullet? Ha? Hindi, before, bago i-trick, bago and yung rifle anong velocity? Hindi. Before, nasa before pa lang tayo. Ayan, takpangan natin yung after na yan. O yan, before. 0. Kasi di ba, at rest lang lahat yan. Naghihintay lang kayo ng tamang opportunity, di ba? At saka tamang target, di ba? Para yan yung trigger. Si Sir Bully na violente pa. So, ano ang initial na total momentum along the x-axis? Initial na total impulse pala. Hindi,
Total momentum. So ang total momentum initially, along the x-axis is 0 kasi both rifle and, di ba, rifle. Ano bang ginagamit na symbol sa rifle? R. Okay, so initial to, so 1, and then along the x-axis, so 0. And then yung bullet ay B, and then 1, X, and then 0. So yung total momentum is 0. And dapat yung total momentum na yan ay conserved. So ibig sabihin, after nyong barilin, after nyo i-pull yung trigger, okay, kahit na ano pang speed nung tawag dito, nung bala, okay, dapat ma-maintain pa rin na dapat yung total momentum pa rin ng rifle at saka ng bala ay 0. Yun yung sinasabi ng conservation of momentum. Okay? Kaya may recoil. Kasi paglabas ng bala, magkakaroon ng speed yung bullet. Diba? Parang yung dalawang astronauts, di ba? Nagtulakan sila sa isa't isa. So ganun din ang nangyayari dito. Nagtulakan yung bala at saka yung rifle. Okay. So, hinahanap natin yung speed ng rifle after ma-pull yung trigger. Ito yung mass ng rifle. Ito yung speed ng bullet after ma-pull yung trigger. Ito yung mass ng bullet. So ano ang total momentum after? Total momentum after ma-pull yung trigger along the x-axis ay equal sa mass ng rifle, velocity ng rifle along the x-axis, plus mass ng bullet times bullet along the x-axis. Ano ang P2X? Anong value ng final momentum along the x-axis? Kasi conservation of momentum. Okay, so 0 yan. Okay. Ano ang mass ng rifle? 3 kilograms. Hinanap natin yung speed plus mass ng bullet. .005 kilograms. Huwag niyo kalimutan mag-convert times 300 meters per second. So from here, pwede na natin makuha yung VRX. At yun ay equal sa negative 0.0500 meters per second. Okay. Siyempre, check nyo, meron ba yung sense? Okay. Meron bang sense yan? Yung sagot. Una-una, tignan niyo yung sign. Anong ibig sabihin ng negative? So, yung rifle ba ay mag-move towards the left after ma-pull yung trigger? Yes. So, kasi yung recoil nga, di ba? Okay, so okay na kayo sa sign. Reasonable ba yung 0.5 meters per second? Itong 1 meter, kalahati nun is 0.5. In 1 second, ganun lang yung 0.5 meters per second. Reasonable ba yung recoil speed na yun? Yes. Okay, so may isip nyo, uy, tama ang sagot ko. Most probably. Anyway, may partial points naman. Okay? So, next question. What are the final momentum and kinetic energy of the bullet and rifle? So, ano ang final momentum ng bullet at ng rifle? So, final momentum ng bullet. Final momentum ng bullet is mr VRX. So ito ay 3 kilograms times negative 0.500
meters per second. Okay, so anong sagot dito? 1.5 kilograms meters per second. And huwag natin kalimutan yung negative sign. Okay, final na momentum ng bullet. mb dbx equals 0.005 kilogram meters per second times 300 meters per second. So equal to sa positive 1.5 kilogram meter per second. So dapat lang kasi nga, pag inad mo itong dalawang momenta na ito, zero siya. Okay, what about yung kinetic energy? Anong kinetic energy nung bala o nung rifle muna? So 1/2 mr drx squared equals 1/2. Ano to? 3 kilograms times yung speed niya na negative 0.5 meters per second and then squared. So ano ang energy ng kinetic energy ng baril na to? Ang kinetic energy ng baril na to is 0.375 joules. Baba lang, no? O kasi recall na yung bola kanina, yung kalahating kilo ng bola ay 4 joules yung energy, di ba? At yung 100 grams na bola ay 20 joules yung energy. Okay? Ito 0.375 joules. Barya lang. Right? Okay. Ano naman yung energy ng bullet? Kinetic energy ng bullet. 1/2 mb dbx squared equals 1/2 times 0.05 kilograms times 300 meters per second squared. Okay, yan. Ang lumalabas ay 225 joules. This is more than 10 times yung energy ng 100 gram na bola kanina na binato. Ito yung rason kung bakit ayaw niyong saluhin yung bullet. Kasi it will take a lot of energy para lang saluhin, para patigilin yung bullet. Okay? Ha? Ano na? Lulusot lang yung bala sa inyo, di ba? Okay. Questions? Ano? Yung alin? Yung kinetic energies? Kasi ang bilis ng ang bilis ng bullet eh. And isi-square mo yung speed niya. 300 yan. Square mo pa yan. 9,000. Ay, 90,000. Tama ba? 9,000. 90,000. O pero conserve bang energy dito? Hindi siya conserve. Yun yung ano dito. Hindi conserve yung mechanical energy. Pero conserve yung mo. Okay, good. Ano pa? Ano pang tanong ninyo? Okay na. Alam niyo na from experience na hindi kayo sasalo ng bullet. And alam niyo na rin from physics na hindi na kayo sasalo ng bullets. Unless na nasa circus kayo. Nakapanood na ba kayo ng circus? Sa TV? Sa TV siguro. Okay. Ito naman. Glider with different masses move towards each other on a frictionless air track. Okay, so yan yung nangyayari initially. Nagmo-move yung glider towards each other. Yung mass ng unang glider is 0.5, mass ng pangalawang glider ay 0.3, at yung unang glider ay may speed na 2 meters per second, positive kasi moving towards the right. Yung pangalawang glider ay ano tawag dito?
may speed na 2 meters per second pa rin, pero yung direction niya ay towards the left. So yung velocity niya is negative 2 meters per second. Okay, ano yung after mag-collide, hindi natin alam kung ano yung speed ng unang glider. Pero alam natin yung speed ng pangalawang glider. So, alamin natin ngayon kung ano yung speed ng unang glider after ng collision. Okay, and then ang tanong is, how do the changes in momentum and in velocity compare? Okay, so, syempre gagamitin natin dito yung conservation of momentum. Check natin kung yung tawag dito, tawag dito, yung ikukunin natin yung total momentum bago sila mag-collide and total momentum after nilang mag-collide. Okay, and i-equate natin silang dalawa para makuha yung dA2x. Okay? Okay, so this is only one-dimensional motion. Diba? So along the x-axis lang yung isipin natin. Wala tayong y-axis na iisipin. Okay, so anong total momentum along the x-axis? So mass nung unang glider times yung total initial momentum. Yan. Ano bang symbol natin? Nauna yung 1, no? 1 initial, di ba? And x para sa x component. Okay. MA times velocity ng glider A initial along the x-axis. Ang dami ng subscript. Ano daw? Bakit subscribe? Momentum ng pangalawang glider. Mass nung glider times yung velocity nung pangalawang glider, initial velocity nung pangalawang glider along the x-axis. Okay, so anong mass nung unang glider? And yung velocity niya? 2 meters per second. Plus, yung mass nung pangalawang glider is 0.3 kilograms times negative 2 meters per second. So yung total na initial momentum along the x-axis ay 0.40 kilograms. 0.40 kilogram meter per second. Okay, now, yung total na final momentum is also 0.4 kilograms meters per second, di ba? From conservation of linear momentum. So ano ngayon ang tawag dito? Total na final momentum. So mass nung glider A times yung velocity ng glider A, initial velocity ng glider A along the x-axis. Ay, ba't initial? Final pala. Final along the x-axis. Plus MB times final velocity ng B along the x-axis. So ang MA is 0.5 kilograms. Hindi natin alam yung VA, 2x, yun yung hinahanap natin, plus 0.3 kilograms times, ano yung VB, 2x? 2 meters per second. Okay, and equal ito lahat sa 0.40 kilogram meter second. Okay? Ang conservation of linear momentum. So ang VA2x ay equal ngayon sa negative 0.40 meters per second. Okay, reasonable ba yung answer na yan? Yes, kasi in-expect natin na mag-move siya towards the left, so negative yung kanyang sign.
Okay? So yun yung final velocity ng glider. Okay, yung glider, yung next question, how do the changes in momentum and in velocity compare? So, change in momentum ang tinitignan naman natin dito ngayon. Pero, change in momentum nung bawat isa sa mga objects. So, tignan natin yung change in momentum nung A, tignan natin yung change in momentum nung B, at i-compare natin yung dalawang changes na yan. Okay? So, ano ang change in momentum nung A? Essentially, yan ay yung impulse. Right? Okay. So, change in momentum nung A. Mass ng A times final muna, di ba? Kasi change to eh. So, final ng A, so 2 along the x-axis. Minus mass ng A times velocity ng A initially along the x-axis. Ngayon, yung mass is 0.5 kilograms. Pwede na natin i-factor out yan. Ano yung VA2x? Negative 0.40 meters per second minus. Ano yung VA1x? Okay, and from there, so J, lagyan natin ng X yun. So yung JX, JAX is equal to negative 1.2 kilogram meter per second. Okay? Okay, so what about yung Y sa B? JBX. So delta, change in momentum ng B along the x-axis. So MB, V, B, 2x minus MB, B, B1x. So, ang MB is 0.3 kilograms. Ang BB2x ay ano? BB2x, ayan. 2 meters per second minus anong initial velocity ng B? Negative 2. Okay, so equal to sa positive 1.2 kilogram meter per second squared. So yung total na impulse ngayon, total na change is diba, 1.2 para sa B at saka negative 1.2 para sa A. Kilogram meter per second. So pag tinotal nyo yan, ibig sabihin tawag dito 0 yan siya. Which is expected kasi nga dapat conserve yung momentum. Right? Okay. What about yung changes in velocity? So, pag sinabing change in velocity, so halimbawa change in velocity ng A, ibig sabihin, titignan lang natin is VA2x minus VA1x. So equal lang to sa negative 0.40 meters per second minus 2 meters per second. So this is negative 2.4 meters per second. Ngayon, ang delta VB naman is VB2x minus VB1x equals 2 meters per second minus negative 2 meters per second. So equal to ngayon sa 4 meters per second. Positive. Sorry. Okay? Okay, hindi naman sila necessarily equal. Okay? So, and yung sum nila hindi naman necessarily
na hindi kailangan na pareho. Okay na? Di ba madali lang? Wala na namang reaction. Dali lang naman. Ito, mas madali. 2 dimensions. 2 dimensions na. Nanood ba kayo Robot Wars? Alam niyo ba yung Robot Wars? Yes, yeah, exactly. Alam niyo yun, yung mga robot na nandun sa ring, tapos magbabate lang sila, ibang robot, gumagano'ng ganon, pinapaliktad. Alam niyo ba yun? O, yan, yun. Yung ano, tsaka ano. Kami dalawa lang yung nagkakaintindihan. Ano, alam niyo ba ang Robot Wars? Hindi? Di, wag. Okay, anyway, so itong figure na to shows 2 battling robots. Basically, mga ano lang yan. Maliliit lang yan na contraptions na may mga gulong, tapos pinaglalaban lang. May remote yan na, ang tawag dito, pinapaandar ng dalawang teams, tapos pinaglalaban nila yan. So yan yung, yan yung nangyayari dito. May dalawang battling robots on a frictionless surface. Robot A, okay, with mass 20 kilograms, initially moves at 2 meters per second parallel to the x-axis. So yan yung Robot A, moving at 20 meters per second parallel to the x-axis, initially. Okay. And then yung Robot B, okay, ay may mass na 12 kilograms and is initially at rest. Okay, initially at rest yung Robot B. So, yung Robot B na yan, walang kamuwang-muwang. Meron na palang paparating na Robot A. Okay. Okay. So after the collision, Robot A moves at 1 meter per second in a direction that makes an angle alpha 30 degrees with its initial direction. So ayun na yung Robot A. Pagkatapos nila mag-collide, tawag dito, pumunta siya in another direction at yung direction na yun ay 30 degrees with respect dun sa original na path. Okay? Yung Robot B, ganun din na nangyari. Okay. So sa Robot B, ang pinapaharap dito is ano yung velocity ng robot. Pag sinabing velocity, kailangan i-consider yung direction and magnitude. Okay? Okay. Okay, now, again, pag conservation of momentum, nag-valid yon para sa lahat ng mga components. Ang ibig ko sabihin is yung initial, okay, na, total momentum pala ito pinag-usapan natin. Conservation of momentum pinag-usapan natin. So yung initial na momentum along the x-axis ay dapat pareho lang sa final na momentum along the x-axis. Diba? Kasi conserve dapat yun. The same way, yung initial na momentum along the y-axis ay dapat equal lang sa final na momentum along the y-axis. Okay? Unahin muna natin yung initial na momentum along ito muna unahin natin. So ano bang initial na momentum along the x-axis? Dalawa yung objects. So kailangan natin isum yung kanilang momentum. So anong unang object? MA, di ba? Ano ba? Robot A tsaka Robot B. Okay. So M, ganyan, sumuko na yung PowerPoint. Okay, so nasa tayo. Dito, ay nawala lahat ng sinulat ko. Check lang natin kung nag-record pa. Kasi minsan pag nag-error yung PowerPoint, nawawala din yung screen share. Okay, anyway. So ang sinabi natin kanina is yung initial na momentum along the x-axis ay dapat pareho sa final momentum along the x-axis. So ano ang initial momentum along the x-axis? Sum yan ng lahat ng momentum. Initial momentum, okay? So, dalawa yung objects. So, yung
momentum ng A initially is MA times velocity ng A initially along the x-axis plus MB velocity ng B initially along the x-axis. Equal dapat yan sa MA velocity ng A final along the x-axis plus MB velocity ng B final along the x-axis. Ano yan? Yung alin? Ano? P naman. Anong J? Freshman kayo, no? First sem nyo talaga to sa UP, no? Alam nyo na, at the end of the semester, mayroong evaluation ng teachers, di ba? Alam nyo ba yun? Alam ko nang lalabas sa evaluation. Okay. Ang madalas na lumalabas sa evaluation ko is ang dami ko raw jokes. Okay. So, anong tawag dito? Ano yung VA1X? Anong value? Sorry. Anong value ng VA1X? So, initial velocity yan ng A. Diba? Ilan? 2 meters. Yun yung given, di ba? 2 meters. Okay. So, 20 kilograms times 2 meters per second. Plus, ano ang initial na tawag dito? Velocity ng B along the x-axis. Kasi sinabi na at rest. So, 0 yan. Okay. Equal to sa 20 kilograms times, okay, velocity ng A along the x-axis. Dito na tayo, ha. Velocity ng A along the x-axis. So, VA2. Okay. Well, pwede naman natin lagay na X. Okay. Pwede naman ganyan. Kahit na wala na muna yung cosine. Okay lang? Okay lang. Kasi X component naman siya. Okay. Initial velocity ng B. Ay, sorry. Pwede pala natin ilagay. Sorry. Kasi meron nga siyang value eh. Anong value ng A? 1 meter per second. Tapos yung alpha? Cosine 30. Pwede natin ilagay yung ganyan. Pero yung B, hindi natin alam kasi yun yung hinahanap natin. Di ba? 12 kilograms times VB2X. Okay. So dito, ang VB2X lang yung unknown. Okay. Makikita natin na equal yan sa 1.89 meters per second. Okay. Okay. Now, tignan naman natin yung total momentum along the Y initially at saka yung final. Okay. So initially, ano yung momentum ng A along the Y-axis? So VA1Y plus MB VB1Y is equal to MA VA2Y plus MB VB2Y. Okay, ano yung initial na velocity ng A along the y-axis? 0. Di ba kasi horizontal lang yung kanyang motion? Along the x-axis lang yung motion. Ano yung initial na velocity ng B along the y-axis? 0 kasi at rest. Okay, so 0 yung left-hand side. 0 yan. Okay, so ang MA is 20 kilograms times VA2Y, alam naman natin yung VA2Y, di ba? 1 meter per second times sine 30 degrees plus
12 kilograms times VB2Y. Okay, ang VB2Y ngayon, yan lang yung unknown dyan sa equation na yan, ay equal sa negative 0.83 meters per second. Okay, may sense ba na, na negative yan? Kasi kung titignan nyo rito, downward yung kanyang velocity, di ba? Okay. And yung VB2x is positive. Okay. So may sense lahat yan. Okay, pag ganyan na nakuha nyo, siyempre mag-ano na kayo, mag-relax na kayo, mag-enjoy na kayo sa inyong success. Diba? Okay. Anong tinatanong ba dito? Final velocity ng robot B. Alam natin yung x component ng velocity ng B, y component ng velocity ng B. Kukunin na natin ngayon yung final velocity ng B. Paano natin kukunin yan? VB2x squared plus VB2y squared. Okay, so ito ay 1.89 meters per second squared plus negative 0.83 meters per second squared in square root. So ito ngayon ay equal sa 2.1 meters per second. Okay, so yan yung kanyang speed. Okay, ngayon yung direction, paano natin kunin yung direction? Ay, anong angle ang ginamit dito? Beta. Beta yung ginamit na angle. So, tangent inverse ng y component, di ba? Over yung x component. So, tangent inverse ng over 1.89 meters per second. So, ang beta ay equal sa negative 24 degrees. Tama ba yan ang negative 24? Yes, kasi yung y component ay negative, ang x component ay positive, so dapat nasa fourth quadrant. At ang negative 24 degrees ay nasa fourth quadrant. Okay, so tama yan sagot. Okay? Questions? Makikita nyo na medyo mas nagiging complex lang no, pag tawag dito. Actually, hindi naman mas complex. Nadodoble lang yung equations, yung set of equations pag nagkakaroon kayo ng anong tawag dito ng second component. Okay? Tapos syempre, ang dami nyo kailangan i-consider ng mga initial velocities. Right? So dapat wag nyo madaliin yung pag-solve, talagang pag-isipan nyo kung ano yung nangyayari. Okay? Okay, so hanggang dyan na lang muna tayo. Tuloy natin yung discussion sa next meeting, tapusin natin yung second half. Pero meron na akong konting announcement or actually question para sa inyo. Okay, so di ba ang schedule natin is sa Tuesday next week, anong tawag dito? Magkakaroon tayo ng